So yung yung Prince Orange na anong tawag nito, Philodendron, 2,480. So medyo maganda na rin naman yung kulay niya. Siyempre depende sa laki yung bintahan dito ka-Promdi. Pag malaki mas mahal, kapag mas konti, siyempre pag maliit mas mura. Siyempre ito naman yung Syngonium albo. So napakaganda nito ka-Promdi. Ngayon lang ako nakakita ng Syngonium na albo. Kasi madalas ako nakakita ng Syngonium. So ito lang yung nakikita kong ngayon ako nakakita ng ganito. So hindi na ako nagkakamaling pangalan ka-Promdi kasi meron siyang pangalan. Hello, magandang araw sa inyo mga ka-Promdi. Nandito na naman ako sa isang magarang garden dito sa Quezon City. Sa Cedar Hills dito sa Mother Ignacia Street. Alam ko Diliman, Quezon City ito. Narinig ko palagi sa pag sinabing Mother Ignacia is Diliman. But hindi ko sure kung saan lugar ito. But in Mother Ignacia Street. Ayan ka-Promdi. So yung pupuntahan ko dito yung halamanan or garden is Cedar Hills Garden Center. So dito nga po siya sa Mother Ignacia. So napakainit dito ngayon. Dinala lang ako ng friend ko dito kasi wala kami mapuntahan. Sabi ko baka pwedeng ihanap niya naman ako na mapag-videohan kahit saglit lang para mayroon naman yung pang post kahit papano. So ayan ka-Promdi, papasukin natin itong Cedar Hills Garden Center dito sa Mother Ignacia dito sa Quezon City. So, ito nga ka-Promdi, nandito ako sa sa labas ng gate ng Cedar Hills Garden Center dito sa Mother Ignacia. So, pasukin na natin ka-Promdi. Gusto ko rin makita kung ano yung mga halaman dito sa loob, kung ano mga available at kung anong pwedeng mabili na medyo mura lang. Ayan ka-Promdi. So, tutuloy na tayo. So, dito ka-Promdi makikita dito sa labas, siyempre yung mga tinda nilang halaman na very familiar naman sa atin. So, ito medyo mainit kasi yung panahon dito ka-Promdi, kaya hindi natin makikita masyado yung magagandang kulay nila. But syempre pagdating ng medyo matapos na naman itong mainit, siguro babalik din naman sa dati yung mga halaman. So dito ka-Promdi medyo maganda naman yung dito yung mga halaman kasi nga nasa may bubong, hindi masyadong nainitan. Katulad nitong Melaloni yata ito, napakalaki niya, so walang mga presyo. But asahan na natin na medyo pricey ito ka-Promdi kasi nasa isang tindahan ng halaman. So ang attractive dito, pang akit nila dito ka-Promdi sa harap ng kanilang garden, itong sili. So hindi ko alam kung anong variety ito ng sili. So basta alam natin na kapag ganitong sili, parang sili panigang. So napakaganda niya ka-Promdi dahil pulang-pula siya, talagang hinog na. Parang perfect na sa hindi na nga siya parang pang-tanim na siya, parang parang na lang, parang mother for seedling na lang yung ganon. So dito naman ka-Promdi yung mga anthurium na puti. So kadalasan nakikita natin na anthurium ka-Promdi kulay pula, kulay pink. Magaganda rin naman yung pagkatubo niya dahil nga hindi naman masyadong nainitan dito kaya ganon. So alam naman natin na yung anthurium may love nila yung medyo may lilim. So ayaw nila ng masyadong mainit kaya yan ang ganda-ganda. Siyempre yan, napaka-refreshing dito sa loob ng Cedar Hills Garden Central. At siyempre meron ditong tawag dito? Yung mini pools. Ayan. Oh, wow. Oh. Kala ko natapon yung tubig, yung pala talagang design yun pala talaga para pag napuno, ayun medyo itutuwad niya parang ganun para matapon sa yung mga mayroon silang mga kalatiya. Ayan, syempre ang maganda dito ka-Promdi, yung may mga binibinta silang mga magagandang lalagyan ng halaman. Katulad nung nakikita niyo yun sa
sa ayun, sa video. Ayan. So papasok tayo dito sa loob. At yun nga makikita natin dito yung kompletong mga may mga magagandang paso na siyempre mga binibenta ito kasi ito ay tindahan nito Kapromdi. Ayan. Bali kompleto sila dito para sa mga pangpataba natin sa halaman, mga pang yung mga nilalagay natin na kung ano-ano na lang na pang para maging maganda yung mga halaman natin. Siyempre yung mga paso nila dito na binibenta, makakabili kayo ng mga mumurahin na paso dito. Siyempre mayroon din mga mas mahal. Siyempre from the expected naman natin na talagang mahal yung ganitong mga mapupunta na tindahan dahil magaganda yung tinda nila, hindi yung basta-basta lang na gawa-gawa lang. Ayan yung mga presyo ng mga paso dito, Kapromdi. So yung mga paso dito, mga pangmayaman, mga ganda siya. Kompleto rin yung mga pang gardening materials nila dito. Ayan. Ang maganda dito, Kapromdi, ito kasi parang old style. Yung kahoy na ginawang paso. I think matibay din to, kaya lang syempre mas maganda ko yung parang mga ferns ilalagay dito. Para hindi masyadong yung ferns kasi kahit medyo hindi masyadong dinidiligan, okay lang. So perfect ang ferns dyan nilagay. So dito na tayo, Kapromdi, sa mga kanilang mga halaman na mga tinitinda. So katulad sa iba, Kapromdi, dito rin na the same din naman yung mga halaman dito na kung ano makikita natin sa iba katulad nito, Alocasia corazon or Alocasia corazon 2,200, Alocasia poly 960. So medyo pricey, Kapromdi, kung kukumpare natin sa ibang mga halamanan. So dito yung black velvet is 1,090. Meron din silang the same din yung presyo, pero parang mas maganda yung isang klaseng isang puno ng black velvet kasi medyo last na siya, samantalang yung isa medyo dadalawang dahon, tapos yung isa mas maraming dahon, mas maganda siyempre. Yung Prince Orange na anong tawag nito, Philodendron 2,480. So medyo maganda na rin naman yung kulay niya. Siyempre depende sa laki yung bintahan dito, Kapromdi. Pag malaki mas mahal, kapag mas konti siyempre pag maliit mas mura. Siyempre ito naman yung Syngonium albo. So napakaganda nito, Kapromdi. Ngayon lang ako nakakita ng Syngonium na albo. Kasi madalas ako nakakita ng Syngonium. So ito lang yung nakikita kong ngayon ako nakakita ng ganito. So hindi na ako nagkakamaling pangalan, Kapromdi, kasi meron siyang pangalan. Tapos dito meron ditong Mickey Mouse, Alocasia Pocket Mickey Mouse. So wala bang presyo ito? Ay 1,760. So, Kapromdi, medyo pricey kasi nung kung natatandaan nyo, may pinakita akong halaman doon sa yung pinuntahan kong garden sa may mga Mayana. 150 lang doon yung nila, Alocasia Mickey Mouse. Ayun. Medyo maliit nga lang yun, pero madali lang naman yung lumaki. So ito naman, anong klaseng ano to? Sisos, hindi ko to alam, pero parang nakakakita ako nito sa doon sa amin. Hindi na yung pinapansin kasi parang bagging siya, binibenta pala to. So ang price niya is ayan, 2,650. So hindi ko alam na halaman niya.
Imperialist Orlando, 2,000 pesos. Ayan. So medyo malalaki na yung nandito, medyo siyempre pag malaki, sabi ko nga po pag malaki yung halaman, malaki rin yung price. Syngonium albo, so maliit pa siya, hindi ka siya Crenipis. So yung iba ka-promdi, hindi familiar sa akin yung ibang mga halaman. Yung iba naman karamihan nakikita ko na Red Majesty 2,480, Red Majesty 1,000. So ayan. Tapos ito ka-promdi, parang tingnan yung price. Medyo pricey kasi nga expected naman ka-promdi na pag ganito yung garden talagang alam mo na pricey yung mga pananim nila. Siratum. Alam ko ano to, Siratum na ito, parang Ring of Fire. So parang hindi ko sigurado ka-promdi kasi yung ang alam ko dito is Ring of Fire. Pero yung pangalan niya is Siratum. Ayan. Then yung allocation na naman ito. So magaganda yung pagkatanim dito. Mas maganda talaga pag medyo may lilim para hindi nasusunog yung dahon, lalo na dito sa Metro Manila. Kasi sobrang init. Napakaraming halaman dito ka-promdi. Natutuwa ako pag nakakita akong halaman kasi siguro ganun talaga kapag plantito, talagang pag halaman yung kaharap mo parang gigil na gigil ka kasi yung parang yun na yung yun na yung life mo pag ganun kayong mahilig ka sa halaman. Ganon. So dito naman ka-promdi may mga rin sila dito, parang mga vegetable garden. So hindi lang puro halaman, meron din mga vegetable garden na nakikita dito. Ayan. Litos pang salad. Litos. Ito parang mint. Ayan, yung mga panglagay sa mga tawag doon, mga spaghetti, mga lutuin na para maiba yung lasa, yung dito. Yung naman dito, kapron dito, yung blue salvia is 100 pesos. Namumulaklak siya, I think is rin ito, yung parang mga panglagay sa parang herbs, parang ganon. Petunia Trilogy. Ayun, 150 pesos. Siguro ito yon, Petunia. Ayun. Then syempre yung katulad kanina pinakita ko dun sa bungad ng bonggang garden na ito, yung sili rin ang dito. Mas nakakaagaw pansin yung sili kasi makulay. Ayun, katulad nun. Parang masaya siya tingnan. Fiddleif. Then Vinca 100 pesos. So ito ka-promdi, kapag mayroon kayo nitong nakita, pwede siyang pwede siyang putulin tapos i-propagate nyo. Tumutubo siya kahit walang ugat. So pwede nyo i-propagate at puputol lang kayo, puputol sa sanga. Kasi sa probinsya maraming ganito na nagkakalat lang, na napapabayaan lang. So pwede mo siyang i-propagate na kahit walang ugat. Tapos syempre yung mga dito, tawag dito, rubber plant. At ito naman yung mga mamahalin na hinahanap natin palagi. So napakarami dito. Ayan. So meron din silang dito ka-promdi,
cactus. So iba't ibang variety naman siya. Ang presyohan niya is 130, 120. Yung ano nga, may bulaklak no. Maganda yung bulaklak niya, pero yung iba niya nakikita ko yung bulaklak niya is kulay pula, kulay orange, pero din silang ano, bigonya na parang yung glossy na sabi ko na parang namumulaklak na kulay, ayan. Parang mas maganda yung bigonya namin na ganito kasi medyo umano siya, nagiging kulay orange yung dahon niya pag nainitan, although ayaw niya naman nainitan. Kapag nasa ilalim naman siya, yun ang dahon niya kulay kulay green. At syempre yung ito, binubonsay pala ito. So marami akong tanim nito sa likod ng kubo ko. Hindi ko alam na binubonsay ito. Maganda pala ito. So at least ngayon meron akong idea na pwede palang gawin ganito. So puputulin, then itatanim sa maliit na paso para maging lumaki yung katawan. Ayan. Ito pa rin yung mga yung Virgil ba tawag nito? Tawag dito. Yung Thai na plant. Wilfin, mga Sansevieria. Or mga snake plant na Wilfin. Ito naman 1,600. Yung Wilfin is 850. So ang mahal pala nito. Then ito naman 850. Tapos yung Milaloni na ito medyo lush na yung ilang ang dahon nito. Bali 5 yung dahon. So 2,700. Then meron din silang Mayana Kapromdi dito. Ayun, kung nakikita nyo, medyo kasi nga sabi ko sa inyo, kapag yung Mayana pag dinala dito sa Manila, nagiging iba yung dahon, nagiging parang kulay green na lang lahat or maroon na maputla. So kasi sa amin sa probinsya, napakagandang tingnan ng mga ng mga Mayana. Hindi ganito na halos magkakasing kulay na sila. So hindi lumalabas yung tunay niyang kulay kapag nandito sa Metro Manila. Kaya huwag natin asahan na kapag nandito kayo sa Manila or yung magtanim kayo ng Mayana dito sa Manila, ay gaganda rin ng katulad ng mga Mayana ko sa probinsya. So magkaibang weather kasi from di, kaya hindi natin pwedeng kumparahin yung weather sa probinsya saka dito sa Manila, kasi sa province medyo ang doon basa, yung parang may hamog ang doon, yung panahon, hindi katulad dito na dry. Tapos ito Kapromdi, super pink, may mga kalatia rin sila, prayer plant. Ayan, Aglaumina sayang pink. Ayan, kalatia. From nandito na naman tayo sa shoutout portion, at dito nga ako sa Cedar Hills Garden Center dito sa Mother Ignacia, Quezon City. So ngayon ka from dahil hindi ko na masyadong papahabayan yung vlog. So mag-shoutout muna ako ka from kasi matagal ko na itong naipon at nakalista na ng medyo late na nga eh. Kaya shoutout to Jessica Cabuloy, Geraldine Alugar of Camiguin Island, Kasyana Udang of Iligan City, Shavana Rix. Si Shavana Rix ay birthday niya nung May 24, kaya belated happy birthday, ma'am. So hindi ko kayo nabati kaagad kasi hindi ako nakapag-shoutout ng medyo busy ako sa mga ginagawa ko dito. Shoutout din po kay Chris Duterte, yung Oda Queen, Isel Garson, kay Ali Del Reo of Dapitan City. Hello po sir, isa rin pong plantito si Ali Del Rio na taga Dapitan City. So nakarating na po ako dyan sa
Dapitan City sa bahay ni Peter Hamoy. So, yan po. Alam ko kilala niyo si Peter Hamoy. At shoutoutin ko kay Benji Echon Evangelista of Masinloc, Zambales. Junel Ramos from Malulus, Bulacan. Mami Linda Lopez. Sino po Mami Linda? Kumusta po kayo? Ito, first time ko po kayo yung sinout up. Mami Linda Lopez po, ilo po. Saka kay J. Ralph Camote of Davao City. Ma'am Raquel Dakayanon of Balabak, Baguio City. Hello po Ma'am Raquel, hindi ko po alam na kayo po pala si Ma'am Raquel. So palagi tayo nag-uusap sa Facebook, pero iba po pala yung pangalan nyo. So sana po makarating na po ako dyan sa Baguio very soon, sana po. Gusto ko na po makarating ng Baguio kasi Baguio, miss na miss ko na yung lamig ng panahon sa Baguio. Kay ano rin po, kay Mrs. Belinda Ame Garcia Minises and Mr. Ernesto Yomol Minises ng Tibagan, San Miguel, Bulacan. Shout out to Bernadette Belvis, Olga from Valenzuela City, Alan Piting TV, Maria Teresa Villegas of Paranaantan sa Cavite, Pingping Sabihon Mahada of Calamba, Laguna, Nelly Santinitigan, GF Classic. Then meron pa pala dito. Maria Dolores Mamarel of Quezon City. Winnie Picasso Espada of Quezon City. Si Winnie Picasso Espada isa rin po siyang Bicolano po. Maray na aldaw po sa imo. Ayan po from me, marami pong salamat sa iyong panonood at wag po sana kayong magsawang sumuporta sa aking mga vlogs at pakishare na rin pong video para mapanood po ng iba. Maraming pong salamat. Diyos mabalos.